Sa episode na to, magluto tayo masarap na paksiw na isda. Ito ang mga ingredients na ating gagamitin. Luya, bawang, sibuyas, pamintang buo, Himalayan salt or sea salt, talong, green chili pepper o yung siling pangsigang, suka, tubig, isda. Ang ginamit ko dito ay yung hasa-hasa. Simulan na natin sa pag-ayos ng ating isda sa ating pan. Sunod, ilagay natin yung ating luya. Then sunod natin yung Himalayan salt. Spread lang natin evenly dun sa mga fish. Then yung pamintang buo. Sunod natin yung ating sibuyas. Ngayon, ilagay na natin yung ating suka. Gamitin natin dito is 1 cup na suka. At ang sunod ay 1 cup na tubig. Takpan lang natin siya tapos pakuluan natin siya for about 10 minutes. Wait lang natin siyang kumulo. Iligay lang natin sa medium heat. Simmer natin siya for about 10 minutes. After 10 minutes, tanggalin mo natin yung takip at ilagay natin yung talong. Tapos takpan ulit natin siya. Simmer natin ulit siya for the next 5 minutes. Next, lagay na natin yung siling pangsigang o yung green chili pepper. Medyo malalaki yung green chili pepper na nabili ko kaya ayos lang yan. Tapos cover natin, then simmer for the next 5 minutes. After 5 minutes, patayin na natin yung apoy sa ating stove. Di makikita natin yung ating mga gulay medyo lanta na. So, indicator na to na luto na yung ating paksiw na isda and ready to serve. Best serve to na may kasamang patis at yung green chili na ginamit natin. Masarap na sausawan yun ng ating paksiw na isda. At syempre, ang mainit na kanin. Salamat po sa panonood sa ating episode ngayon ng paksiw na isda. For more recipes sa aking channel, huwag lang kalimutang mag-comment, like at subscribe. At muli, happy cooking!